Yata kunyarot. Yun na. Karagdado na. So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa gitna ng dagat. Kasi tayo, mag-iilaw tayo dito sa Lapgap. Mamaya bago magdilim. Tingnan natin kung anong mapapadapo natin sa ilaw. Habang naghihintay tayo ng dilim, dito muna tayo sa ating grupo. Magbabasta tayo ng mga kagamitan. Basta tayo ng gagamit nating ilaw. Install para hindi mabasa kung sakaling umulan. Ito yung ating gamit nating battery. Yan, buong maghapon kinargahan niya para malakas abutin ng umaga ang liwanag. Ito yung ating ilaw, 12 volts. 12 volts yan, 12 volts para mas maliwanag. Ang battery kasi nakadesinyo talaga yan dyan sa Match ang ilaw sa battery, no? 12 volts man. Kasama natin yung poging Sunny boy. O baka may babatiin ka, batiin mo naman yung misis mo. Kumusta na mga viewers ni Mike Garong? O yung misis mo, sabihin mo dito ako sa gitna ng dagat. Sis, nandito ako. Sabihin mo, mga misis ka. Kumusta na kayo mga misis? Ito yung ating Para pag uwi mo din, may ambalos ka. box. Dala natin, may lamang yan. Yelo, tsaka tubig. Bukas isda na laman yan. Siyempre, hindi tayo magpapagutom, meron tayong bahong kanin. Yan. Kompleto Ricardo. Para complete Ricardo. Try mo yan. Yan yung pangsalok. Pangsalok ng isda. Yan, testing mo ang ilaw natin kung okay na. Okay na yan. Okay na. Ayan, umilaw na. Okay na, okay. Okay na. Yung isa naman. Kasi dalawang Yan, dalawang ilaw ang gamit natin. Yang isa, tsaka itong isa. para maliwanag. Para mas lalong maliwanag. Para maano yung isda. Madali Umapon. makuha ng isda. Yun. Okay. Ayos. Ayos, ready na. Mamaya magdilim. Okay. Buti nakakatulay. Ako hindi ako makatulay dyan. Oh. takot tumulay dyan. Malalaglag ako dyan sa dagat. Dalawang ilaw mga kaibigan, kinakabit na natin para bago magdilim pailawin na natin yan para mapadapo natin yung mga isda, mga dilis, tsaka kung ano mang nandyan.
Ha? Para lain ng pagturo sa akin. Balik tagilid ha. Ito yung gamit nating motor. Pangangat ng lambat dyan sa ilalim. Yan. Ang motor natin yan mamaya. Mga kaibigan, simpada muna tayo ngayon ng ano, pang-ulam natin. Simpa. Mag-alas 9 na ng gabi. May pinakamo. Oo, hindi pa tayo kumakain kaya inangat muna namin Lambat. yung lambat. Ayan yung huli. Hindi natin alam kung ano yan, klaseng mga isda. Maliliit. Nasa baba pa sila, nasa rokim yan. Maaram. Ano eh? Ayun ay! Pag sinabi kayo ayawan ay. Kastahin. Kuan, ano kuan? Aret. Ayan na. Ayan yung huli natin mga kaibigan sa unang simbada. Ayun, tinatabo pa ni Brad sana yung iba. Pang ano lang, puro ano, Pang-ulam, hapunan. karamihan pang bahog sa pispan. Pang ulam natin ang ano ngayong gabi. Alas 9 na kasi lagpas na, hindi pa tayo kumakain. Medyo nagugutom na yung may-ari ng ating lapgap ito. Itong gwapo na to. Ay, pupunta. Punta ko iya. Yun na yun. Sigurado kaya na din nakita. Iyo. Yan. Ayan. Sabitin ini. Pangulam. Luto tayo ng pangulam. Yan. Tinamanan matagasan ko. Masarap ba? Masarap. Pag naluto. Sariwang sariwa yan pag naluto Pag yan. naluto. Yan. Yan. Bagong hango. Luto ka agad. Ayun ah. Pasandigan na lang dihan. Luluto tayo dito sa gitna ng dagat. Kaya nga ni pasandigan. Dito tayo sa gitna ng laot. Idala tayo mga maliliit na kahoy. Ayun. Dara ang kutsilyo. Dahil mo hinali ang hikot. Dahil panganib pero ang kutsilyo na ko natakon madali ka. Ayun yung kanin natin. Nakataob. Tingnan kayo na. Dua maglausan. Angat na tayo mga kaibigan kasi uwi na tayo. Umaga na. Magubat? Mabigat? Magyan lang yan kanina. Pag ano ko.
Angat na. Ayan. Angat na natin yung ano ng bat. Ayan tayo. Sige pa, date pa. Hindi ano kita daw sa kanan. Ibaba mo yan para masabit mo sa PC. Pag-aalasin ko naman talaga. Tapos tayo nito, maliwanag na. Iwanan sa pag-isip. Ano, nanghina, pagbira. Nanghina. Na naka. Kuha na alauna. Bada ko tayo sa alauna. Kaya yun si Brad Saldi, siya nakatulay. Ikaw hindi nakatulay, mahulog ka lang dyan. Dia daw. Narik siya. Ano yun? Sige na. Beri ka. Duman. Ini dulu sa taas. Sige na. Tanway. Agapan niyo ha sa polisi. Kuha ng laugan. Agapan niyo yung dalag-dalag ko. Bawang pilihan. Ayun. Wala. Pabayaan ko yun. Kaya din kurang ulan. Ako ba? Mas ito na? Dua. Mata, mata. Yan, lipatang ha. Lipatang sa lipat. Kalipato. Kaya lipatang ka.
Okay. O, abutin tayo ng liwanag. Talagang maliwanag na. Ang bagal kasi ni Brad Sani. Hindi nakakatulay dun sa ano. Dalawang patong. Parehas kayo. Ano sa yan? Hindi nakakatulay. Buhi. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Tulakan. Uwi na tayo, ayan na. Marami sa ngayon si Buhi. Medyo kargado tayo ngayon. Yan na. Uwi na tayo, galing tayo doon sa ating lapgap. Nag-ilaw tayo. Marami rin tayo nakuha. Kaso karamihan yung pang ano sa pispan. Pang bahog. One click pa. Ganda ng bulb na ano. Doon tayo sa gilid mga kaibigan, karga natin sa ating sasakyan. Tricycle natin para pauwi na tayo. Yung nakuha nating mga pang ano, pampawag sa pispan. Sigutan niyo, ingo. Yan. Ako ay sila ito.